kalmado ang dagat. Sana makahuli ng isda. Sasabi siya tabay. Kaya malikuin ko sasabi yun.
Dudjak, dudjak. Gracie TV, mega shout out. Thank you for dropping by. Sasabi. Ano yung manikuan? Time check, 5:36 in the morning.
McDonald. Ha? Dintang yung McDonald. Ha? Dintang yung McDonald. Oh. Kot ng kay security. Oh. Nanya oras dito yung murabagin ako. Oh. Madre yan. At yung kakin ako, balong na yung oras dintang ako. Oh. No, kung hindi nalang, kindagat ako. Oh. Pulisita ya mo. Ha? Balo ng pulisya. Balo na. Ano balo ng pulisya? Ang malaring niya, balo. Ito dito. Oh. Ay, nasabi na. Bakit dito yung McDonald? Kaya pesi, kota kanya metod. Ay pesi ba yung yan? Nanyang oras din na tayong murabagin ako. Oh. Alita niya pa, ayun. Nan. Itang kaya tayo na, uwi ako. Basta wahe, DJ yan. Ika lang, balong din ng pelo ba nila? Balong din ng oras? Bakit na sa McDonald? Dali, makabuklat ito, ako niya sa saray. Balo ko, darat alang-alanganin na lang. Apantay na lang mamaus na eh. Wala naman tungkol ka rin. Wala. Balo ra, ating kaya. Bakit? Wala ka rin. Marapag yung lara, retang at nakalit, mayari na po lang ka rin. Ano na ang pagkakala? Madala yung mga to? Launa ng darla ng McDo nito. No, patawin ni pa check-in duty dito. Ha? Patawin ni pa check-in duty na. Diyan nila maka-duty ka taro tayo, mag-duty lang pa mo rin. Eh? Oo, makapatiglo. Pag ilang mga sis kang tanong din. Kaya alam ko, 6 months lang ko. Anak na akong Tyson. Mag-duty lang ano D1. Makanya mo naman, security. Ang si Moy Tyson, mag-duty yan naman. D1. Itang bayo, ay itang matuling. Tama ka duty, ngayon eh. O, itang matuling. Oo. Di na kita yung balo na yung oras ako. O. Siyempre, ako tango, bakit na balo ko nung... Wata bigla yung mga pator. O. Ay, ngini, bitang kaya. Nasabi sa. Wala, madre yan. Itang kita yung kukutang ko, liway nga, biya mo nga niyang Roslino. Ang murabagin ako. Ano niya ba sinabi? Ay, yan na, launa yan na, Arnalino ba? Ang Arnalintang ha. Ito. McDonald's niya, Joe. Nanitang kotse na ito. Kay, Hyundai. Alwait ang kaya, alwait ang dads. Hyundai yung burok-burok mo. Alwait ang dads, Challenger kanina ito. Itang dads kaya ito. Bale ito. Ha? Bale. Nang balik. Bale na yung itang kaya ito. Itang metong. Tapayat. Ano? Bale. Nang balik. Ito, itang dads sa ito. Bye. Dahil itong karning gamit na. Ating maala na, yung tops na, yung jacket na. Ali, kanino ito? Kaya tayong payat. Pulis niya rin karo. Sobra kabahay yun. Ito naman karet. Dana sa pamo ko gilmera na. Bakit ako? Sa mga santing malang ko, ano? Patanda na kabuklat ko kitang good keng gulot. Ating sapatos, ating jacket, ating tops. Ano sabi mo? Asya tayo ako. Nakamumuli kayo ako. Eh, Tayo na malagad kami muli kaya kami ano. 45 sa lang kung mumuli ka rin eh. ano sabi mo? Paisa lang na malagala yung aliwan duty yan nanay. Gamitin kami ano. Ay, paisal kang prinsipiya mo. Nakantaro kaya mo. Oo. Ilat nila pang aliwan duty. Nya ay pailalang pati kat ka rin eh. Pailalo itang matuling. Ako ay paisal. Kahit yung talagang mo talagang nakantaro mo eh. Ay,
Bayaran na may duty ng tarong, kalanan eh. Pag pengit ang tipaisan, uli na sabihan, alanin duty, motang mag-duty na pati bayo kang tarong na eh. Pero ilahuling kailanang patron, yung pilang kayo, punta nyo lang mga duty ng tarong, duty na diwan eh. Yung magbakal lang kaya eh. Mana na yung gana-gana, patigang po bang kayo. Kaya laro rin itong patig, kaya laro rin itong kaya, combat shoes. Oo, yan po. Matuling ang po bang patig. Nakamumuli kayo ako. Atin langan din eh. Atin langan din. Makanano kumuli kaya kami kilmera na. Oo. Kaya rin kung duty kayo niya na. Watang mo yung tumamini ba't koreada na. Oo. Buhay ako. Mag-duty ko diwa na na. Makanano kung pang may uli yan na. Dahil. That's not happening. Ano ko rin ka matutod kayo sa kaya na. Di na kayo mang kwarto kit diwa na. Ano rin kayo matutod na ako mo kaya sa kaya. Wala naman. Kaya sa akin na mga yan. Tutod manok. Na? Pero ipaisan talagang yung mother ang tumasin niya din parang ang tarot na. Oo. Yun ipaisan yung magyari ganyan kayo. Kasi mong nilakuya kang tarot. Pamiyada, may balik kayo. Ano kaya? Magpaligard ka rin ang prinsipin eh. Balik ka kayo, Royal Guard. Oo. Mga master special forces lang. Yan hindi kaya kanya Makuyaring ganyan to, baka paenderya sa akin. McDonald's. Punta mo kay duty yung kaya eh. Kasi numano yung muling alauna ka nung i-duty ng liwayan. Madina yung babalaya kaya papunta. Di pa isa lang tuliyad eh. Baka. Dapat yung mag-duty ng barangay. Payandarya sa kanya ganyan. Derya sa ganyan. Pabayan. Na? Pabayan yun. Dito nga na ako nililigyan eh. Ha? Nakabayad, dito 25 din eh. Oo. Tingnan kami ng pera? Hindi, kami nuna. Ha? Kami nuna. O, 10-20. Tabing minuna. 20. Oo, pabayan. Kahit nasaan ka man, wala pa yung isdang kaman. That kids up. What's up? What's up? Sabak, where are you now?
guys. Fish on. Lapis. Yan guys, lapis. Pagkita na kasi. Tanggal. Lundag yun ba eh. Balik ditang kain.
Maliliit guys, oh.
puta ka. Ngayon tayo bang kanor? Ako lang yun eh. Ha? Wala ko ready mo na rito padala yung mga pare perdi. Ha? Malilo. Kaya namang matang yun eh. Bayan na naman, kahit wala mo ko ikalit, kaya magbalik ka ulit. Ako na tayo ikalit, kaya maglakuan ka, magbalik yari kayo. Kaya rin. Ha?
Ah, wala. Kamarin na kabila. Ha? Lumulupot, lumulupot. Ayun, Kulang pa, punta ka na namin guys. Pingalan niya yata. ini. Ay, Dana. Dine. Ano ini? Ano? Ah, Ayan guys, oh. Eh, Kome. Yes! ayan guys, oh, laki oh. Oh, lalamunan pala eh. Ayan guys, oh, laki oh. Matugo. Na, ako ka rin. Ha? Manabuya, mabiyaya po. Wala ko may sakpang yun, hindi na ating linto daya yan. Yan yung gulong-gulungan kaya.
Ano? Kita na, tanggal yun. Eh, ano na rin, lapis. Lapis la siguro din. Lapis talaga yun. Bilog ang buwan. Kalmado ang dagat. Sana makahuli ng isda. Sasabi siya tabay. Kaya malikuin ko sasabi yun. Program.
Sabi, ano yung manipayan? Time check, 5:36 in the morning.
McDonald. Ha? Din tayo yung McDonald. Ha? Din tayo yung McDonald. Oh. Pakot lang kay security. Nanyang oras dito tayo yung murabagin ako. Oh. Madre yan. Atyo, kagaya na ako. Balong nanyang oras din tanga ako. Oh. No, kung hindi na lang, kindagat ako. Oh. Pulisita ya mo. Ha? Balo ng pulisya. Balo na. Sino balong pulisya? Namadari nga balo. Ito, kita dito. Oh. Kaya nasabi mo. Bakit di pa yung McDonald? Kaya pesi, mata kanya metod. Kaya pesi ba yung yan? Nanyang oras din na tayong murabagin ako. Oh. Alita niya pa, ayan. Itang kaya tayo na, uwi ako. Nasa wahe, DJ yan. Kita na, yung balong din ng pelo ba nila, balong din ng oras. Bakit na ako sa McDonald? Dali, makabuklat kita, ako na sa sir eh. Walo ko, darat alang-alanganin na lang. Ang pantay na lamamaos na eh. Wala naman lungog ka rin. Wala. Balo ra, ating kaya. Aba, lungog lang ka rin. Marabagin lang, retang at takalit, mayari na pala ka rin. Ano na ang bago ko na. Manda na yung mga ko. Launa ng darla ng McDo nito. No, patawin ni pa check-in duty dito. Ha? Patawin ni pa check-in duty na. Diyan nila maka-duty ka tarong din, mag-duty lang pang rin. Then? Oo, makapatiglo. Kaya lang mga duty lang tanong din. Kaya alam mo, 6 months ka nung. Anak ka na akong Tyson. Mag-duty lang ano D1. Makanya mo naman, security. At si Moy Tyson, mag-duty yan naman. D1. Okay. Itang bayo, ay itang matuling. Tama ka duty, ngayon eh. Ako, itang matuling. Oo. Di nung kita yung balo na yung oras ako. Oo. Siyempre, ako tango, bakit na balo ko nung... Ako bigla yung mga nagpatur. Oo. Dahil, ngayon yung magkitang kaya. Nasabi na. Wala, madre yan. Itang keteng ko, kutang ko, liway nga piya mo na niyang maraslinog. Tamurabagin ako. Ano nga ba sinabi? Ay, yan na, launa yan na, Arnalino ba? Ang karnya din tanga. Ito. McDonald Minacho. Ano itong kotse na ito? Kay, Hyundai. Alwart ang kaya, alwart ang Dodge. Hyundai burok-burok bo. O itong Dodge, Challenger kanina ito. Itang Dodge kay ito. Bale ito. Ha? Bale. Nambali. Bale na itang kay ito. Itang metong. Itang payat. Ano? Bale. Nambali. Ito, itang Dodge ito. Why? Dahil itong karning gamit na. Ating maala na, yung tobs na, yung jacket na. Ali, kanino ito? Kaya tayong payat. Pulis niya rin karo. Nanawis kong detail na ito natin. Sobra kabahay yun. Ali, potas ko nito. Magsula nga karet. Dana sa pamukho gilmeranang. Bakit ako? Sa mga santing malang ko, anak. Patanda nakabuklat ko kaya tanggod kayong gulot. Ating sapatos. Ating jacket. Ating tobs. Ano sabi? Asya tayo ako. Nakamumuli kayo ako. Yan. Kaya na malagad kami muli kaya kami ano. Pati pa isa lang kung muli ka rin eh. Ano sabi? Di pa isa lang nang malagala yung aliwan duty yan ana. Ikamitin kami ano. Ay, paisal kang prinsipiya mo. Kantaro kaya mo. Oo. Ilat lang pang aliwan duty. Nya ay pailalang pati kat ka rin eh. Pailalo itang matuling. Ang bagay, paisal. Kahit isang direksyon talaga kantaro mo eh.
nakalanan eh. Hmm. Pag painit ng day paisan, huli na sabihan, alanin duty, potang mag-duty ng patibayo kang tarok na eh. Hmm. Pero ilauling kena ng patrol, security lang kayo. Potang ngayon lang maka-duty kang tarok, duty na diwan eh. Hmm. Nga magbakal lang kay. Mahalan eh gana-gana, Ang- napatig ang kupang kayo. Kaya laro itong patig. Kaya laro itong kay. Combatsius. Oo, yun po. Yan nakamu... Matuling ang kupang patig. Yan nakamumuli kayo ako. Atin langan din eh. Atin langan din. Makalano kumuli kaya kami Gilmera na. Oo. Kaya rin kung duty kayo niya na. Watang mo yung tumameni ba't koreada na. Oo. Buhay ako. Mag-duty ko diwa na na. Makalano kung pang may uli na. Dahil. Tapos nasabi. Ano ko rin ka matutut kayo sakit na. Di na kayo mang kwarto kit diwa na. Ano rin kayo matutut na akong kaya sakit. Yung sakin na mga yan. Tutut manok. Paganda ko naman din. Na. Pero ipaisan talagang king mother ang kapaibig niya din para kang tarap na eh. Ha? Oh. Ngayon ipaisan yung nangyari ganyan kayo. Kasi mong nilakuya kang tarok. Pameda, may balik kasi ano kaya? Magpaligad ka rin ang prinsipin eh. Balik ka kayo, Royal Guard. Oo. Yung mga magandang din, special forces lang yun. Alam niyo, kung diretso yung team, ano makangingan nila? Oh. Oh, kung diretso yung team. Diretso yung team, makangingan. Yan din higay ka niya, Ken. Makuya rin ganyan to, baka pa yung Doriasa ken. Yung McDonald's. Punta maka-duty yung kayi. Kasi numano yung muling alauna ken, nung i-duty nga liwayan. Madina ya pabalaya, kaya ba punta? Ipa, isa lang suriyad eh. Baka, Kasi dapat yung mag-duty kanyang karengay. Payandarias kanyang ganyan. Doriasa ganyan. Pabayad. Na, Pabayad siya. may tangga na ako nililigyan eh. Ha? May kabayad, detang 25 din eh. Oo. Tingnan namin na mag-era. Hindi, kami nuno. Na? Kami nuno. O, 10-20. Tabing minuna. 20. Oo, bayad din. Kahit nasaan ka man, wala pa yung isdang kaman. That kids out. What's up? What's up? Sabak, where are you now?
on guys. Fish on. Lapis. Yan guys, lapis.
Sira. Tanggal. Ay. Bundag yun bay. Balik ditang kain. Balik ditang original na bay. Bundag yun. Tanya tangkai.
isda maliliit guys oh.
Ito ibang kanor. Ako lang yun eh. Ha? Wala ko ready mo na rito padala mo ang pare Ferdi. Ha? Malilo. Ano makuha tayo na yun? Bailan din naman kahit wala mo kayo kalit tayo magbalik na ulit. Malakwan ka, magbalik yan eh. Yan.
Walang malag na kabila. Ah. Wala. Walang malag na kabila. Ha? Yan, oh. Umulupot, umulupot. Ayun. Tumulang pa yung punta ka na namin, guys. Pingalan niya yata. Dini. Ay, Dana. Dine. Ano ini? Ano? Ano? Yo guys, oh. Eh. Lalo mo. Guys, oh, laki oh. Oh, lalamunan pala eh. Ayan guys, oh, laki oh. Madugo. Na? Ako ka rin. Ha? Ganyan ka. Manabuya, mabiyaya po. Okay na ako. Sabon doon ini. Ako na din. Ayan ako. Ayan ito. Sana pingani ko no. Ayan ako. Wala ko may saktang yun, hindi na ating linto daya yan. Yan yung gulong-gulungan kaya.
Lapis lang siguro din. Talaga. Bilog ang buwan. Kalmado ang dagat. Sana makahuli ng isda. Dan sasabi yata ba? Kaya malikuhin ko sasabi yun. Lang. Kawoy. Pwede. Tani.
Buot na rin. Buot na rin.
Time check, 5:36 in the morning.
Dintang yung McDonald. Ha? Dintang yung McDonald. Ha? Dintang yung McDonald. Oh. Pakot lang kay security. Oh. Nanyang oras dintang yung murabagin ako. Oh. Madre yan. Atyo, kakin ako. Balong nanyang oras dintang ako. Oh. No, kung hindi nalang kindagat ako. Oh. Pulisita ya mo. Ha? Balo ng pulisya. Balo na. Sino balong pulisya? Namalaring niya balo. Ito, kita dito. Oh. Ay, nasabi na. Ba, ito dito yung McDonald. Kaya pesi, buta kanya metod. Kaya pesi ba yung yan? Nanyang oras din na tayong murabagin ako. Oh. Alita niya pa, ayan. Ano? Itang kaya na, uwi ako. Nasa wahe, DJ yan. Kita na, yung balong din ng pelo ba nila, yung balong din ng oras. Bait na ako sa McDonald. Dali, makabuklat kita, ako na sa sari. Balo ko, daratalang-alanganin na lang. Abantay na lang mamaus na eh. Wala naman lungod ka rin. Wala. Balo ra, ating kaya. Baba, dyan yung lungod ka rin. Marabagin lang na rin ang kalit, mayari na pala ka rin. Marami na ang pagkukutan. Pwede lang ako to. Launa ng darla ng McDo nito. Nako. Patawa ni pa check-in duty dito. Ha? Patawa ni pa check-in duty na. Diyan nila maka-duty ka tarong din, mag-duty lang pa mo rin. Then? Oo, makapatiglo. So, mapag-duty pa rin ang mga duty ka tarong din. Kaya alam mo, 6 months. Anak ka na akong Tyson. Mag-duty lang ano D1. Makanya mo naman, security. At yung mga Tyson, mag-duty yan naman. D1. Okay. Itang bayo, ay itang matuling. Tama ka duty, ngayon eh. O, itang matuling. Oo. Dino kita yung balo na yung oras ako. O. Siyempre, ako tango, bakit na balo ko nung... Ako tabigla yung mga nyat pator. Oo. Ay, ngini, bitang kaya. Nasabi na. Wala, madre yan. Itang keteng ko, kutang ko, liway nga, biya mo na niyang raslinog. Tamurapagin ako. Ano niya ba sinabi? Ay, yan na, launa yan na, karnalino ba? Karnalin tanga. Ito. McDonald's yun ito. Ano itong kotse na ito? Kay, Hyundai. Alright ang kaya, alright ang Dodge. Hyundai burok-burok mo. O itong Dodge, Challenger kanina ito. Itang dads kaya ito. Bale ito. Ha? Bale. Nang balik. Bale ninitang kaya ito. Itang metong. Tapayot. Ano? Bale. Nang balik. Itong dads ito. Right. Dana itong karning gamit na. Ating maala na, yung tops na, yung jacket na. Ali, kanino ito? Kaya tayong payat. Pulis na yan ang karo. Nanawis itong... Sobra kabahin yun. Ali, putan tumutang. Matsula mga karet. Dana sa pamukugil meron na. Bakit ako? Sa mga santing malang ko, ano? Patanda, nakabuklat ko kaya tangkot kayong gulot. Ating sapatos, ating jacket, ating tops. Ano sabi? Siya tayo ako. Nakamumuli kayo ako. Then, Kaya na malagad kami muli kaya kami ano. Pati pa isa lang kumumuli ka rin eh. ano sabi? Di pa isa lang malagala yung aliwan duty yan ano. Gamitin kami ano. Ay, pa isang kang prinsipiya mo. Nakantaro kaya mo. Oo. Ilatila pang aliwan duty. Nya ay pailalang pati gatso ka rin eh. Pailalo itang matuling. Ang pag ay pa isa. Kahit isang direkto ka lang nakantaro
nakalanan eh. Hmm. Pag kainitan di paisan, uri na sabihan, alanin duty, motang mag-duty ng patibayo kang tarok na eh. Hmm. Pero ilauling kena ng patrol, security lang kaya. Pumunta nyo lang mga duty ng tarok, duty na diwan eh. Hmm. Nga magbakal lang kaya eh. Mahalani ka na gana, napatigan po pang kaya. Kaya laro itong patik, kaya laro itong kaya, congatsios. Oo, yun po. Matulingan po pang patik. Nakamumuli kayo ako. Atin lang andyan eh. Atin lang andyan. Makalano kumuli kaya kami gilmera na. Oo. Kaya rin kung duty kayo niya na. Patang mo yung tumamini ba't koreada na. Oo. Buhay ako. Mag-duty ko diwa na na. Makalano kung pang may uli yan na. Dahil. Tapos nga sabi. Unang ko rin ka matutod kayo sakit na. Di na kayo mang kwarto kit diwa na. Ano rin kayo matutod na akong kaya sakit. Buwan naman. Kaya sa akin na mga nyat. Tutod manok. Na? Pero ipaisan talagang yung mother ang paibin niya din para kang tarong eh. Ha? Oo. Ngayon ipaisan kung nangyari ganyan kayo. Kasi mong nilakuya kang tarong pa, may balik ka diyo. Ano kaya? Magpaligad ka rin ang prinsipin eh. Balik ka kayo, Royal Guard. Oo. Yung mga magandang pipin, special forces lang. Yan nyo. Yung diretso na sila, makahingan nila. Oh. Oh, yung diretso yung sila. Diretso yung sila, pakahingan. Yan din hindi kaya niya, Ken. Makuya rin ganyan to, baka pa yung darya sa akin. Yung McDonald's. Huwag na maka-duty na kayong kaya eh. Kasi numano yung muling alauna kin nung i-duty nga liwayan. Madina yung pabalaya kaya punta. Iba, isa lang suriyad na eh. Baka, Kasi dapat yung mag-duty kanyang karengay. Payandaryas kayong ganyan. darya sa ganyan. Pabayad. Na, Pabayad yun. ito nga na ako nilelegyan eh. Ha? Nakabayad, detang 25 din eh. Oo. Tingnan kami ng pera. Hindi, kami nuna. Na? Kami nuna. Or 10-20. Tabing minuna. 20. Oo, bayad yun. Kahit nasaan ka man, wala pa yung isdang kaman. God, kids out. What's up? What's up? Sabak, where are you now?
on guys. Fish on. Lapis. Yan guys, lapis. Ano, sigurahin. Tanggal. Bundag yun bay. Balik dito ang kain. Balik dito ang original na bay. Bundag yun. Tanyaya tangkay.